Hello everyone, I hope you are all doing well despite sa mga challenges na inaharap natin sa ngayon. I deeply and sincerely commiserate with those who lost their loved ones in this continuing fight against COVID. Still, life must go on, right? That is why patuloy pa rin po tayong gumagawa ng mga videos na sana naman ay nakakatulong sa inyo in one way or another. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, subscribe na po at samahan niyo po ako sa ating mga discussions. And don't forget to hit that notification bell upang updated kayo palagi. Kung bago pa po kayo sa channel na ito, you can also check our previous videos. This time, pag-usapan po natin ang slander o oral defamation. Ito ay isang uri din ng paninirang puri. Naranasan niyo na bang siniraan kayo ng inyong kapwa? Kapitbahay man yan na may surveillance camera na nakatutok sa inyong bahay? O di kaya kaibigan na biglang nag-anyong ahas? Or baka ex-boyfriend or ex-girlfriend na bitter pa rin hanggang ngayon? O di kaya office mate na palaging may baong inggit sa katawan pag pumapasok sa inyong opisina? Or isang kakilala lang na mahilig lang makialam sa buhay ng may buhay at minsan damay pa ang sumakabilang buhay na at nananahimik na. Let's talk about that after this intro. May parusa ba para sa paninirang puri? The answer is yes. Article 358 of the Revised Penal Code, as amended by Republic Act 10951, penalizes the crime of slander. Tinatawag din po itong oral defamation. It says, oral defamation shall be punished by arresto mayor in its maximum period to prisión correccional in its minimum period if it is of a serious and insulting nature. Otherwise, the penalty shall be arresto menor or a fine not exceeding 20,000 pesos. Ibig sabihin po niyan ay may parusang pagkakulong mula 4 months and 1 day to 2 years and 4 months in case of a serious slander. Pagkakulong ng 1 day to 1 month o fine not exceeding 20,000 pesos naman kung simple slander. Yes po, maaari pong makulong yung naninira sa inyo. At mas pinabigat po ang parusa ngayon sa slander sa ilalim ng bagong batas. Kaya ingat po tayo sa mga salitang ating binibitawan. Sabi nga po ng Supreme Court, one of man's most prized possession is his integrity. Pero ano nga ba ang slander? Ang slander o oral defamation po ay isang libel committed by oral or spoken means instead of in writing. Ibig sabihin, kung ang crime na libel ay paninirang puri sa pamamagitan ng pagsusulat o pagpo-broadcast sa radyo o television, ang oral defamation is committed sa pamamagitan ng mga salitang binibigkas natin. It is defined as the speaking of base and defamatory words which tend to prejudice another in his reputation, office, trade, business, or means of livelihood. Kaya, kung ikaw ay nagsalita, nagbitaw o nagbigkas ng mapanghamak o nakakasirang puri ng mga salita na ikakasira ng reputasyon, katungkulan, negosyo o hanapbuhay na iyong kapwa, ito ay slander. Of course, kailangang nandun yung mga elements ng crime ng slander. Ano-ano ba ang mga elements ng slander? Number 1, there must be an imputation of a crime or of a vice or defect, real or imaginary, or any act, omission, status, or circumstances. Halimbawa, kung sinabihan kang magnanakaw ka, o estapador ka, o di kaya mamamatay tao ka, these words can be considered as an imputation of a crime. O di kaya sinabihan kang adik ka, o buang ka, o abnormal ka, this can be imputation of a vice or defect. Number 2, it must be made orally. Ibig sabihin, it must be made verbally. Binigkas o sinabi mo ito. Number 3, it must be made publicly. Siyempre, may ibang taong nakarinig. Hindi naman pwedeng sarili mo lang yung kinausap mo. Most likely, yung nakarinig din ang magtetestigo laban sa'yo. Number 4, it must be made maliciously. Ibig sabihin, may intention talaga na siraan yung reputasyon, integridad at pagkatao ng biktima. Number 5, it must be directed to a natural or juridical person or one who is dead. Any one of us can be a victim of slander, buhay man o yumaon na. So, kung ang intention is to blacken the memory of those who have already gone,
to the great beyond, slander pa rin yun. Even corporations, dahil considered sila na juridical persons o artificial persons, kapag pinuntirya ng mapanirang salita, maaaring slander pa rin yun. And number 6, it should tend to cause dishonor, discredit, or contempt of the person defamed. So, slanderous ang isang salita kung ito ay mapanira ng puri. Paulit-ulit ano? It may take the form of panghahamak, panlalait, pang-aalipusta, pangungutya, pagmumura at pamimintas. Ang bottom line lang ay nasira yung reputasyon at integridad ng biktima. Ano ba yung pinagkaiba ng grave o serious oral defamation at ng slight or simple oral defamation maliban dun sa penalty? Whether the offense committed is grave or slight oral defamation ay nakadepende hindi lamang dun sa sense o grammatical meaning ng salita. Nakadepende din po ito sa mga special circumstances gaya ng advanced age or social standing ng biktima. Ang bigat o gravity ay nakadepende sa expression na ginamit, personal relation ng akusado at ng private complainant, mga special circumstances ng kaso, mga kaganapan bago nabitawan yung salita, pakikitungo ng akusado at ng biktima sa isa't isa, maganda ba ang kanilang relasyon bago pa man ito nangyari? O baka naman nagkakainitan na sila dahil may pinag-aawayan. Ito yung mga circumstances na magbibigay indikasyon kung ano talaga yung intensyon ng akusado nung binitawan niya yung mga salitang yun. It is a rule that using defamatory words in heat of anger is only a case of slight oral defamation. Ito yung mga salitang nasabi dahil sa sobrang galit at may provocation dun sa part ng biktima. Yun yung sinadya talaga siyang galitin din ng biktima. In the case of People vs. Arcand, hinatulan ng guilty of slight oral defamation ang isang paring tinawag na gangster number 1 ang isang complainant during a sermon. Ito ay dahil sa series of incidents that led the priest to utter such words, yung mga karanasan niya sa kamay ng complainant mismo. Sa kaso naman ng Pader vs. People, the accused was found guilty by the Supreme Court of slight oral defamation only when he shouted, "Putang ina mo, Attorney Escolango, napakawalang hiya mo." Kinonsider ng Supreme Court ang factual backdrop ng kaso, na magkapitbahay lang ang akusado at ang private complainant, nalasing ang akusado at that time, at na-trigger ang galit ng akusado dahil sa ginawa ng private complainant nung namatay ang ama ng akusado. The Supreme Court cited the case of Reyes vs. People wherein it ruled that ang putang ina is a common utterance in dialect that is often employed, not really to slander, but rather to express anger or displeasure. In fact, more often, it is just an expletive that punctuates one's expression of profanity. Sa kaso ni Pader, the intention was to show his feelings of resentment at hindi upang insultuhin siya. Sa kaso naman na Balite vs. People, the accused was convicted of grave or serious oral defamation dahil sa sinabi niyang estapador ang private complainant na isang abogado, dahilan upang ma-disengage o matanggal siya bilang abogado ng isang union. Kaya naman to determine whether it is a slight or serious oral defamation, nakadepende po lahat sa kabuuang circumstances ng isang kaso. As always, I hope that you have learned something from this video. Always remember, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Stay safe po tayong lahat.